San Fabian Beach patuloy na dinarayo ngayong tag-init. Seguridad ng mga beachgoer tiniyak ng otoridad. Makibalita tayo live kay Alfie Tulagan. Alfie! Yes, CJ, nitong nakaraang Semana Santa nga ay walang naitalang insidente ng pagkalunod dito sa San Fabian Beach. Ito yung nais na dire-diretsong makamit ng mga otoridad, kaya naman patuloy yung kanilang pagbabantay, lalo't marami pa rin yung gustong maligo dito sa San Fabian Beach. Umabot ng mahigit 10,000 katao ang namasyal sa San Fabian Beach nitong nakalipas na Semana Santa. Hanggang ngayon, marami pa rin mga beachgoer ang dumarayo rito. Galing pa sa Nueva Ecija ang pamilya ni Rodolfo Galang. Sa dami nila, mahirap na raw na malingat ng tingin sa mga kasamang naliligo sa dagat. Yung na lang po mga magulang, binabantayan yung mga bata. Sila, handa rin namang sumagip kahit na hindi nila anak. Tuloy-tuloy daw ang pagbabantay ng mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Hindi po kami nagkukulang sa pagbabantay sa kanila. Lahat ng po ng mga customer na naliligo, andyan po lagi ang mga tropa na naka-standby. Kung ano man ang mangyari dyan, kami ay alertong pupunta kagad. Ikinatuwa nila ang nakamit na zero drowning incident noong Semana Santa. Ang ginagawa namin, pag alam naming alanganin yung hangin, kami pupunta at ilulusong namin yung boat namin para mapagsabihan yung mga taong pupunta ng malayo. Samantala, umarangkada na rin ang bangka tour sa San Fabian Beach. Meron din silang bangka tour sa tinatawag nilang Mangrove Island. Medyo okay rin, boss, kasi minsan swertehan lang, boss. Kung may pasahero o wala, ganun lang, boss, yan. Kung medyo wala namang kita, dadaong na kami, boss. CJ, napag-alaman din natin dito sa mga kawani ng MDRMC na walang talagang striktong swimming time policy dito sa San Fabian Beach. Ibig sabihin yan ay posibleng magbantay itong ating mga otoridad hanggang gabi hanggat may naliligo dito sa dagat. Pero ibang usapan na raw kapag malalakas yung alon dito sa dagat na sila na mismo yung talagang umaawat dito sa mga naliligo na umahon na para naman sa kanilang kaligtasan. CJ? Magtampay sa ka muna dyan. Maraming salamat, Alfie Tulagan.